Kung ikaw depressed, kung ikaw stress, kung gusto ka mawala imong problema, alin lagi diri sa bugna sa kay ani o di ba? Tanan mo at masakit imo mga wala. Butlak mo sa kayo papagbalik. Mahintan siguro di mo pero di mo mga problema. Ay, ako na may maluoy na di na may kagmo pinatataw. Tapang Ginoo. Ay. Malagsakap po. Wala na, bawal ang pangkay. Sa puso. Batit. Batit yun. Galaban ako ulo, galit to. Ano, kanana mo dito eh. Ay, mora na. Naog yun.